Ang alamat ng Enchanted River. Noong unang panahon, sa isang liblib, ngunit payapang bahagi ng Surigao, may isang ilog na payak lamang. Malamig, malinaw, ngunit hindi pangkaraniwan. Ito ang paboritong tagpuan ng dalagang si Maricela, isang mabait ngunit mahiyain na anak ng isang hasyendero, at ng kanyang minamahal na si Abra, isang binatang mahirap lamang ngunit may taglay na tapang at kasipagan. Dito sila madalas magtagpo sa ilalim ng mga punong kumakaway sa hangin, habang ang ilog ay marahang dumadaloy na parang inaawit ang kanilang pag-ibig. Masaya sila, payapa, at sa bawat tagpo nila, nangangako silang walang sinumang makakapaghadlang sa kanilang pagmamahalan. Ngunit isang araw, nadiskubre ng mga magulang ni Maristela ang kanilang relasyon. Hindi nila gusto si Abra dahil sa estado ng buhay. Wala raw magandang buhay na maibibigay at hindi karapat-dapat sa kanilang anak. Pinilit nilang pinaghiwalay ang dalawa. Iyak ng iyak si Maristela. Nagmamakaawa si Abra, ngunit walang nakinig. Sa gabing iyon, hindi na nakayanan ni Maristela ang bigat ng kanyang kalungkutan. Umalis siya sa kanilang bahay. Walang dala kundi ang puso niyang sugatan, at naglakad papunta sa kanilang tagpuan, ang ilog. Naupo siya sa tabi ng tubig, umiiyak ng tahimik. Isinumpa ni Maristela ang sarili na sana ay mawala na siya upang mawala na rin ang sakit na kanyang nararamdaman. Habang siya'y umiiyak, may lumitaw na maliit na liwanag mula sa ilalim ng ilog. Unti-unti itong lumaki hanggang mabuo ang anyo ng isang diwata. Isang marikit at kumikislap na nilalang na parang mula sa bituing nahulog. Maristela, bulong nito. Naririnig ko ang tibok ng iyong pusong sugatan. Nagulat si Maristela, ngunit hindi natakot. May init at ginhawang nagmumula sa diwata. Kung nais mong mawala ang sakit, may maiaalok akong ginhawa, ngunit may kapalit, ang sabi ng diwata. Tumulo ang luha ni Maristela habang nakatitig sa diwata. Ano pong kapalit? Iiwan mo ang dating buhay, mamalagi ka rito, at magiging tagapagbantay ka ng ilog kasama ang mga nilalang na naninirahan dito. Napatingin si Maristela sa paligid. Tahimik ang gabi, kumikislap ang tubig, at tila tinatawag siya ng ilog. Kung dito lamang mawawala ang sakit, tatanggapin ko ang iyong alok, wika niya. Ngumiti ang diwata, malungkot, ngunit may pag-asa. Hinawakan ng diwata ang kamay ni Maristela. Sa isang kisap mata, binalot sila ng asul na liwanag. Narinig ni Maristela ang mga tinig ng ilog, ang mga isda, ang hangin, parang isang himig na yumayakap sa kanya. Unti-unting nagliwanag ang kanyang balat. Nagbago ang kanyang anyo. Naging marikit siyang diwata, kasing linaw ng tubig, kasing lamig ng hangin, at kasing tibay ng bato sa ilalim ng ilog. At mula noon, siya ang naging bantay at puso ng ilog. Pagkaraan ng mga araw,
Napansin ng mga tagalugar na kumikislap ang tubig sa gabi. Hindi malapitan nang may masasamang hangarin ang lugar. At may mga nilalang na tila gawa sa liwanag na lumalangoy sa kailaliman. Tinawag nila itong Enchanted River sapagkat hindi na ito karaniwang ilog. Ito'y naging tahanan ng isang diwata na minsang naging tao. Isang dalagang nagmahal, nasaktan, nagbagong anyong bantay ng kalikasan. Ang pag-ibig ay hindi laging natatapos sa pagkakamit. Minsan, nagbubukas ito ng panibagong landas. Isang misyon, isang tungkulin, isang hiwaga.